Nga untag, puto cheese, mga fish. Sarap. Super sarap. Pagkalme. Gluten appetit for me. Leka. Sir, leka. Hello everyone! Welcome back to my channel, Jilly's Kitchen Germany Vlog. Puto cheese, my own version. Tara na mga loves, gagawa po tayo ng puto cheese. Here are the following ingredients: baking powder, cheese, eggs, powdered milk, sugar, flour, fresh milk, melted butter. Yan po ang kailangan natin sa Puto Cheese Recipe. Flour, sugar, powdered milk, baking powder, itlog, melted butter, fresh milk, tapos i-mix muna natin siya bago natin siya i-mixer para yung puto cheese natin super lambot. Yan po yung purpose niya. So mixer na natin siya. Mixer natin siya ng 25 minutes. Molders natin, lagyan siya natin ng melted butter or oil. Para yung puto natin hindi didikit. Photo mixture natin, lagay natin siya dito. Ayan, lalagyan ko na siya lahat. Tapos ngayon, tatakpan natin at babalikan natin ng 20 minutes. Steam natin siya ng 20 minutes. Try natin kung luto na ba. Ayan, luto na. So, ito yung ano natin guys, yung cheese. Lagay natin sa ibabaw. Ayan. Ayan guys, nalagyan ko na siya lahat ng mga cheese. So guys, hahanguin na natin siya. My puto cheese, my own version. So yummy at so leka. Mainit pa mga fish.
Tara na. Coffee time. Last shitty na pala sa gabi either ay. Dili na ay coffee time. Dinner time na di ay. Kalooy di madam.